Zombie Apocalypse. Basta guys, bike check muna tayo kung ano mga piyesa ng gamit kong bike. Kasi nung mga nakarang araw hindi ako nakapag-ride dahil sa COVID-19. Kaya ngayon guys, nasa bahay pa rin tayo. Bike check muna tayo habang walang ginagawa. Simulan na natin guys. So ayan guys, yung kanyang frame GT Avalanche triple triangle. Medium ang size nya, 6061 aluminum. May nakalagay na triple triangle GT Avalanche 29er. At yung logo sa harap guys, ayan. Ang frame natin guys ay tapered head tube, hindi siya internal cabling. Kung mapapansin nyo guys, nandito sa bandang ilalim yung mga kable nya, pababa doon papunta sa brake tsaka sa shifter, sa RD at FD. Ayan guys, paki-comment na lang guys kung anong brand tong kasamang seat clamp. So guys, kasama itong seat clamp na to nung binili ko yung frame. O nga pala guys, kung matatanong ninyo, ang frame na to inikot ko yung buong Tarlac, wala akong makita. Nabili ko pa to sa Cycle Art sa Maynila. Ayan guys, GT Avalanche 29er. Itong shifter nya guys, 3x10 speed. FD natin guys is SLX. RD naman natin guys is Deore, Shimano Deore. Ang cogs naman natin guys is Submit 10 speed 1146. Ang gulong naman natin guys is Maxxis High Roller 2 27.5 by 2.3 60 psi. May exo protection na rin guys. Ayan guys, oh, medyo malaki siya. Maganda siyang pang trails, makapit. Hindi siya basta-basta dumudulas. Ang fork naman natin guys, Santor Epixon, matte black ang kulay. Maganda siya guys, black din yung decals niya na Epixon, glossy. Ayan guys, glossy ang decals niya, mapapansin niya makintab. Santor. May rebound na rin guys yung shock natin, yung fork natin, air suspension. 32mm yung stanchion niya guys, ayan. 140 yung travel niya. Ayan guys, air suspension siya. Maganda yung play niya. Hindi siya ganong matigas, hindi siya ganong malambot. Yan ang brake natin guys, SLX. May cooling pin. Maganda naman yung performance niya guys, malakas, maaasahan. Yan ang hub natin guys, cold. Ang stem natin guys at handlebar ay Warrior. Stem 35mm ang clamping size niya. 800 naman ang handlebar. Spacer natin guys is carbon. Brake set natin guys ay SLX. Ayan, SLX ang drive. Hand grip natin guys is Submit. Maganda naman siya, malambot siyang hawakan, hindi siya matigas. Kahit long ride hindi ka mamamanhid sa kamay, malambot siya.
Tapos select yung ating brake. Ayan guys, select na may cooling pin. Battle cage natin guys is cat eye. Ayan guys, dalawa yung battle cage natin. Crank natin guys is Shimano non-series. Chainring niya guys is 40, 30, 22. Ang saddle naman natin guys is Specialized. Try natin kung gaano siya kaingay pag pinaikot. So ayan guys, na bike check na natin ang gamit kong bike, kung ano yung mga piyesa niya. Maraming salamat sa inyong panonood. Paki-like na rin guys, paki-subscribe na rin, paki-pindot na rin ang notification bell para sa mga susunod nating upload na video. Maraming salamat mga guys. Hanggang sa muli, salamat.